suot ang mga eleganteng mga damit. Nagsiksikan sa mga bleachers ang mga mag-aaral ng Daniel Maramba National High School sa Santa Barbara, Pangasinan. Ang masaya sana nilang Seniors Ball sa Public Auditorium Plaza noong 12 ng Mayo naudlot dahil sa magdamag na pagbuhos ng ulan. Unfortunately po, yung ulan po, hindi po namin talaga yun ine-expect. Kasi nung pagkadating po namin, medyo nagkaroon na ng araw. And by 7 o'clock umulan. Grabe din po yung experience nun. Sobra po kaming nalungkot. Naiyak na lang po actually ako nung time na yun. Tila tinangay ng ulan ang mga perang ibinuhos ng mga mag-aaral at mga magulang para sa paghahanda. Upang mabigyan na memorable Seniors Ball ang mga mag-aaral, ipinakita ng ilang lokal na mga salon at mga gown for rent ang bayanihan. Alok nila, libreng makeup, renta ng gown at coat para sa mga mag-aaral. Isa na dito si Tani na hindi nag-atubiling tumulong. Hindi sila natuloy kaya yun, naawa na rin ako kaya pina-extend na lang yung gown sa kanila para hindi na sila mag-rent ng iba. Kahit na nagamit naman natin noong araw na yun. Okay lang. Ikinatuwa naman ito ng mag-aaral na si Renalyn. Aabot kasi sa 2,500 piso ang kanyang gagastusin para sa Seniors Ball. Kung wala po yung free gown, hindi na lang po ako sasama kasi isipin ko na lang po muna yung sa pag-aaral ko. Para matiyak na tuloy ang aktibidad, ipinahiram ng isang pribadong paaralan ang kanilang pasilidad. And also po nagbigay ng discount yung mga tables and chairs. Binigay na po nila yung chairs. And especially po dito po sa sound system and lights ngayon na binigay po siya ng free ni Attorney Trina. And na bigla din po kami doon kasi sobrang laking tulong na po yun at nabawas na po doon sa gastusin for reschedule. And bilang principal, ito ay agaran kong inaksyonan dahil alam ko na higit sa lahat ang magiging masaya dito ay ang mga parents at ang mga estudyante. So bilang pagtugon sa kahilingan ng mga bata at ng mga magulang, agad naming binigay at agad naming inoffer ang venue, ang aming Great Heritage School Gymnasium. Welcome to the Seniors Ball 2023! At noong Sabado, natuloy na nga ang pinakahihintay nilang Seniors Ball. Labis naman ang tuwa at pasasalamat ng mga magulang at lalo na ng mga mag-aaral sa kabutihan at pagtutulungang ipinakita ng buong komunidad. Ang ball ay isang sayawan sa pagtatapos ng school year ng mga senior high school students bago tumungtong ang mga ito sa kolehiyo. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.